Paglulunsad po ang Commission on Elections or COMELEC Bangalda ng 3 araw na off-site registration upang mas mapadali pa at mailapit sa mga residente ang proseso ng pagpaparehistro. Isasagawa ang off-site registration mula Pebrero 3 hanggang 5 ng taong kasalukuyan bilang paghahanda sa barangay at sangguniang kabataan election na nakatakda sa darating na Nobyembre 2 ng taong kasalukuyan. Bukod sa bagong pagpaparehistro, maaari ring magpaproseso ng transfer of registration, reactivation ng voters record at pagwawasto ng mga detalye sa talaan ng mga botante. Sa Pebrero 3 gaganapin ang off-site registration sa Maasin Barangay Hall, sa Pebrero 4 naman sa OCM Barangay Hall at sa Pebrero 5 naman sa Tubag Barangay Hall. Hinihikayat ngayon ng COMELEC ang mga residente na samantalahin ang nasabing aktibidad at dalhin ang mga kinakailangan dokumento upang maging maayos at mabilis ang mga transaksyon. Sa pamamagitan ng off-site registration, inaasahang mas rarami pa ang mga residente na makakapagparehistro at makikilahok sa darating na halalan. IFM News. IFM News. IFM.